to my channel. Si Dong Bisaya po ngayon. Ang ginagawa po ni Dong Bisaya, kaya since konti lang naman yung nagsusubscribe sa akin, yun na naman nakakapansin. So ang naisip kong gawin is ganito. Mga Kadong Bisaya, nakikita nyo ba ito siya? Ito, yan. So ito yung naisip kong paraan na ako na lang mismo yung magbibigay sa mga tao. For example, sa day off ko, pupunta ako sa isang place na pagbibigay ako ng parang flyers, ibibigay ko sa kanila, lalagyan ko ng pangalan ko, tapos magpapasubscribe ako sa kanila. So ganito yung ginagawa ko mga Kadong Bisaya. Ayan, hinahati ko po ito. Tingnan natin siya. Ayan. Tapos isusulat ko yung pangalan ko dito. For example, ito. Para-paraan lang. Kasi ako, hindi naman ako kilala. Diba? Ito rin yung naisip kong paraan. Diba? Para-paraan lang. Thank you. Ayan, for example, ito yung sinulat ko dito. Ayan siya mga Kadong Bisaya. Diba? So ito yung nandun sa mga ibibigay ko. Tapos para naman maganda-ganda siya, lalagyan ko siya ng kaunting design. Paano ko siya gamitin? So lalagyan ko siya ng glow. Ayun, lumalabas pala agad. Lalagyan ko siya ng glow guys. Ito, tsaka ito siya, didikit ko. Ayan, parang naalala ko tuloy guys yung nag-aaral ako ng nung nag-aaral pa ako. Hindi ko alam, ay nahulog. So hindi ko alam kung ano ito. Ito na lang, lalagay ko dito my heart. Ayan, so balak ko sana ito sa sa Valentine's Day. Hindi ko lang alam kung kailan yung anong araw yun. Iisakto ko na rin sa iyo. Ayan, for example, glitters ba ang tawag dito? Ayan, malagpit nga siya. Ayan, tapos malagpit ko dito. In fairness, maano siya, magawain na siya. Ayan. Actually, madami na ito. Pero ayan, sample ko muna. Ayan. Ito siya mga Kadong Bisaya. Actually, sample pa lang ito ha. Ayan siya. Thank you. 1, 2, 3. Ito pa yung isa. Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Pasasalamat sa kanila. Ayan. So, ito yung finished product. Yan yung ibibigay ko sa kanila mga Kadong Bisaya para lang i-subscribe ako. Yung isip kong paraan. So nakagawa na ako ng isa. Tapos move naman tayo sa ibang kulay. Diba? So alam ko naman na wala naman akong ibibigay sa kanila. Yan na lang yung naisip kong paraan para subscribe ako nila.
Kailangan mo lang maging masipag. Huwag tayong mahiya as long as sa tingin mo naman wala ka naman ginagawa mo, di ba? Ayan. Siyempre magtatampo ka sa kanila. Example yan. Tapos lalagyan din natin siya ng design. Magawain nga lang siya mga kadang Bisaya. Pero siguro gagawin ito po every time pag wala akong ginagawa dito. Diba? Sample ito. Kailangan lang natin siya patuyuin. Pinag ko ito patuyo. So, ito konti lang kasi hindi ko talaga sila. Appreciate nila kung ginagawa ko. Mas maganda palang ginagawa nyo. Kunti lang. Diba kailangan mo maging creative? Hindi naman siguro requirements ang pagandahan. Ano to? Yan. So ito yung finished product ko sa ganitong kulay. Ito siya mga kadang Bisaya. Yan. Diba? So ngayon gagawin naman natin yung kulay dilaw. Guys, although matrabaho siya pero kailangan kong tiisin kasi diba gusto kong maging kilala. Pero ito lang yung kaya kong gawin, ito lang yung alam kong gawin. Diba? Yan. So ang halaga lang siguro dyan maging creative ka lang. Diba? Sulat lang talaga to. Although hindi naman ganun kagandahan ang sulat ko, pagtsagaan nyo na lang. Diba? Tsaga lang. Lahat naman ng bagay may paraan pag gusto. Diba? Tapos design ulit, diba? Ito yan, design dyan, okay yung isa, okay yung isa. Ayan. Ito yung isang heart. Diba? Sana yung makakakuha nito is yung subscribe talaga ako nila. Tapos panonood rin nila yung YouTube ko. Kahit alam naman nila. Kahit alam naman nila wala papunta-punta yung channel ko. May mga pagpapulutan naman din kayong aral. So guys, ito yung sa kulay dilaw ko. Yan siya. Diba? So, tatlo na sila mga kadang Bisaya. Last natin ay itong orange. Yan. So, ganyan lang yung paghati ko guys ha. Yan. Express mo siya.
sulat. Hanggang dapat maging masipag. Wala naman kasi tayong pambayad. Sariling diskarte lang. Kahit mangalan yung kamay ko, okay lang. Kasi ito lang yung paraan na alam ko. Diba? Yan, tapos lalagyan din natin siya ng glitters. Glitters ba ang tawag dito? Design lang. Yan. Heart para sa ating mga kapuso. Sana all. Kunti-kunti. Ito, ang design naman. Ito, mga Kadong Bisaya. So, ayan mga Kadong Bisaya, ipapakita ko sa iyo. So, ito yung apat na kulay na instead na magpapagawa ako ng card, so ito yung naisip ko mga Kadong Bisaya. This one. So, ito po yung kulay orange. Okay. Na ibibigay ko as a card. Ito lang yung naisip ko na paraan. Second, kulay ito, violet. Ayan. So, 1, 2, pangatlo po, ito yung kulay pink. Ayan mga Kadong Bisaya. Parang nasa art lang tayo ng school, no? Ayan. Siguro ma-appreciate naman nila kahit ganyan lang. And lastly, the yellow one. Ito siya. So, ito silang apat mga Kadong Bisaya. So, 1. Ayan, paano ko ba pangawag ito? Kasi nabukid siya. Ayan. Ito sila lahat. So ayan mga Kadong Bisaya, sana sa makakapanood nito, suportahan niyo ako at pakishare doon sa mga friends nyo, kaibigan, kakilala. Maraming salamat at malaking utang na loob ko na po yung na galing sa inyo mga Kadong Bisaya. And pagbubutihin ko pa na maibigay sa inyo yung mga kung ano mapapanood nyo soon sa YouTube channel ko. Yung syempre may mga makabuluhan at may mapupulutang aral, lalo na yung mga kabataan sa ngayon. Kasi ito naman talaga yung gusto ko talaga mga Kadong Bisaya, yung parang nagdo-documentary ako, yung mga gusto ko ginagawa. Nagdo-documentary ka, pinapanood ka, diba? Yung talaga yung gusto ko, kaso that time wala talaga ako ng papaaral sa amin, kaya hindi ako nakapag-aral ng ano. So dito ko na lang sana gusto ko punuan, diba? So thank you so much po sa mga nanonood at sa mga hindi pa po nagnonood, panoorin nyo po yung video ito at suportahan nyo po itong YouTube channel ko. This is Dong Bisaya at your service. Thank you so much and God bless you po. Salamat.